Hello guys, welcome to my channel, and to this video ituturo ko sa inyo kung paano mag-recover ng mga hack account natin sa Facebook. Panoorin mo ito. So ayun guys, una nating tandaan kapag mag-recover tayo ng mga hack account natin ay kailangan una is about sa Wi-Fi. Kailangan kung ano yung Wi-Fi na gamit mo sa paglagin ng mga account mo, dapat yun yung Wi-Fi na gagamitin mo kapag nag-recover ka. Pangalawa is kailangan ang yung lokasyon kung saan ka madalas nag-online dati sa dati mong account, doon ka mag-recover. At pangatlo, sa cellphone mo. Kunwari, data yung gamit mo. Yung cellphone na ginagamit mo noong yung cellphone na ginagamit mo nung naglalagin ka is yung cellphone o yung desktop na gagamitin mo kapag mag-recover ka para meron kang mga, I think, mga 70% na chance na ma-recover ang iyong account. So, panoorin mo ito.
ayun guys, sana may natutunan kayo sa maliit na video na i-share ko sa inyo. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, i-subscribe mo na yan at i-on ang notification bell para updated ka sa mga sunod kong video. Maraming salamat. God bless.